na bukas. Lalaki ng tilapia, oh. Good afternoon. Nandito kami ngayon sa Kalapahan. Bali, magpapachange oil lang sana kami ngayon. Kaya lang, si Mama home team. Ang dami na. Kaya diretso na rin kami ng Puerto Galera. Kaya pa na-design yung aming guys. Nagutom kami. Yan, nakain tayo ngayon dito sa Chowking. Nandito kami ngayon sa Kalapahan. Ay guys, ito mo yung ating mga isang batalyon. Hanggang 4 na table yan guys. Dapat bound na ng inapoy na eh. May sarap kaliraw. Yan ang ating kaliro. Kulang daw yung kanin ni Ate Joanne. Ubusin mo yan. Walang kanin daw. Wala silang unli rice. Magdala kami ng unli rice. Isip tayo na eh. Isip tayo nata kaliraw. Malina ako. Hindi ko malala. Nagbainaw. May panlaban na kapala. Nagkado din sila ng kanin. Kargado ah. Meron dito. Wow. Kahit magpabatangas pa tayo. Ano pa yan? Ano yun? Hanggang Batangas. Hanggang Batangas. Puno. Ito masarap yan. Ano yan, baka? Baka. Ako. Ayos ah. Nag-take out ka pa sa birthday yan ah. Saan yung resibo? Kain lang ng kain guys. Kurang pa na po na guys. Neng, galap. Busugan ta? Sarap yung kinirab. Ang sarap daw yung kinirab. Sabi ko, anong orderin mo, ante? Aja ingkirog ka na. Chowpan pala. Aja ingkirog kayat ko. Ano, Jilay? Ano, dyan tagay na, ano? Naday, daga, nakamalukong. Kasarap ng kinirog nila di tante no. Ay, gusto na ni Tambo. Kanya, sarap pa ito. Ano, naubos niyo yung kanin niya? Wala, yung abang mamaya. Kahit hanggang Pier pa ang Batangas guys. Kahit hanggang Batangas. Dito kami ngayon guys sa sa Puerto Galera daw. Puerto Galera. Puerto Galera. Galera. And then nagpa-change oil kasi kami kay sa Toyota Calapan. So nagdiretso na kami dito sa Puerto. Para hindi sayang
na sila. Yan. Welcome to Puerto Galera. Ayan, nandito na tayo guys. Basta may mga kontaw dyan, checkpoint. Huwag muna natin ano yun. Hindi pwede dyan. Okay guys, stop over muna kami dito. May inaantay kasi kami. Anak ni Caro. Di. Kamusta ang mga pasahero mo, Kuya Dan? Wala pang gasuka? Wala naman. Pero sabi nila, Matatag? dumot na baraw ta kilo-kilo di mo tan malpasan. Puro pa kilo. Pangato, pababa, kilo. Talagang maliko. Ano alam? Para na tayong nasa Biskaya. Sabi ni Puro Balong, liko. ngayon lang ako makapunta dito. Ayoko na sa sunog. Nasuka ka? Ha? Hindi? Muntikan na. Lunukin mo yan. Andito na sa may Lag- ano po na pakapag ng Hanggang dito lang yung budget namin. kabagal nga. Nainip ako sa Si Kuya Dan pa. Nakabirok sila ng ano. Matin sa Parusa. pero tatay na pananmi. Ano pala sa video? Sa bali mo na pananmin guys. Mati nga perto. Puerto Galera. Sa bali mo Naligaw dati yata bangka. Bangka nga nasakyan. Dito ka nga. Hindi mo kaming dagat na napunta. Ayan na yung snorkeling. Nagantikwa, kawan. Ito na yung donut ride nyo. Donut ride. Donut ride talaga. Talagang donut. Donut ride. Don't Stop over attend. muna kami guys at nahihilo na daw yung mga kwan kasama naming mga bata. Nitili na Gusto pa na daw sila. Sabi lang siya. Mga 10 minutes pa. Damnagdahan guys. Nay. Unaklo po kayo Puerto Galera. Apa ito nakasakay kayo tayo? Ulas! Nay! Naibusan kami krudo guys. Naibusan siguro kwartadan. Hinahintay pa namin yung kalabaw. Yung talagang service kalaw. Inantay pa namin yung ano, Pintas yung las daray. kabayo. Magkalisa kami. Ayun! Wow! Ang ganda! Ano na saglit? Ano tayo? Ano? Biniting mo. Ayun na ang dagat. Extra yan eh. Puerto Galera. Ayun. Laki no? Gusto lang siya dito? May katulong din siya. Pililya. naman na yata yung ano doon. So ayan guys, nandito na tayo sa Puerto Galera. Nagpark lang kami. Ante ko daw, may baga namin nakita ang fan. Hindi ba nakita? Mga foreigner? Mga kana? Hindi. Gusto daw nila antay sa ngipin. Gusto nila isang ngipin lang. Nako. Baka hindi ka na makawi ante ah. Dapat sana may dito sa akin ng ngipin na raw. Hintay mo yun eh. Ano? Tara, tara, tara. Magkalaya?
siya. Walang lutuan talaga. Okay, mga busy ang mga ladies dahil mag-aawaran na sila sa labas. Hindi pa guys. Maglabas lang. Tara daw. Tara, tara. Oh, wow. Daming tao. Wow, ganda yung jet ski. Sa Subic ako nakapagganyan. Ayan o, ganda o. Ante Ligaya, tapatan mo nga yung mga yun, Ante. Magpalit ka na doon. Maglarbos ka na. Huwag ka na magdamit. Ante yun, naglalarbos kayo magtay. Ay, sus, apo. Ito magaling ako ti Wala ka, Ante. Nagumutaw. Nay, dapat. Daming tao. Kami tiko-tiko tao. Na, Ganda bibili ng pag sa kayang ganda. siguro. Magigitan na Magigipay kasaya agad. Oh, ayun, maganda oh. Hinihila ka ng ano, nakaparakyot. Pero mahal. Saan yung tao yun? Yung nandyan Ayun, sa gitna? taas. May nakasakay? Wow. May tao yan, oy, Parakyot. nakataas. Ay, nakaparakyot. Hinihila ng ano, jet ski. Ah, aglalabos kayo magtaon. Hindi ko kaya dito Ah, hindi na, kitaman na eh. Kitaman na. Nagadumugan tao. Nagadumugan tao. Sabi nila guys, sabi ni Auntie Ligayat na kasi, ala kayo, nakita ajay ubot na. Hindi nyo kaya, Antay? Hindi nyo kayang tapatan? Ang dami pinakakuha na dyan. Daming tao na. Ayun ang maganda, oy, sabdo. Maganda. Oo. Yung banana boat. Pagiging naganda ka. Nanginamat dayta. Kawa. Nanginamat dayta. La, ajay na kuma. Banana boat. May sanang sadi na. Hindi, madami sila. Sila naka-swimwear, tayo nakapang basketball. Nakapantalonan. Madilim na. Panggabi lang yung aura. Yung walang makakita. Yung walang makakita. Tulog na sila lahat. Walang makakita ng kuyukot. Na, yun o, ang ganda doon. No? Ganda yung nadi na ito. Nakakapit eh. Ginapagtignanan na tayo sa mga suot natin. Ganda ng mga outfit nila. Besos outfit nila. Pakawan, makatuptupis. Pura ibtanan. Ayan guys, mag-ihaw muna tayo ng ating panghapunan. Sobrang late na. Lalaki ng tilapia, oh. Ayan, May sarili tayong kusina. Wow, ang sarap, oh. ano lang kami nakiluto dito sa kitchen ng accommodation natin. Okay. Binili namin kanina sa Kalapan, live Like live. tilapia. Ito na tayo.
Meron pa kami inihaw na talong. Tara, kain na. Kain na, kain. Kain na kaya? Ayaw nyo lang yata mag-alis dun eh. Ayaw nyo lang yata mag-alis dun kay karaming nakasapin. Ay. Ay. Okay, let's eat. Kakamay na. Kain na guys. Yung iba kumain na sa labas. Kain na. Ang ulam ni Arroz hindi pa nagala. Ito yung baga? Ay, mga bata. Kain na, manong. Luto na yung bago. Luto na? Luto na ba yung kanan? Santiligaya! Yan, tinry na yung outfit na bukas. Ano sa'yo atin, Sam? Mas malupit. Ay, meron ako. Ako ito lang pang... Sino kaya ang gustong magsuot na? Ako nga, tingin. Hala, hindi ka pa rin dyan sa Wala oh. satisfied. Wala akong suotin bukas. Biglaan kasi ito guys eh, dapat change oil lang kami eh. Kung bakit napunta kami dito sa Puerto Galera? Dapat nakabra ka ng foam. Foam galak ba? Dapat kalapan lang kami na gawin kami dito sa Puerto Galera. Kasi sayang yung biyahe namin. Antay, try mo nga ito. Isa. Hindi ko alam kung naglalak yun. Kaya dito na sila nagsibili sa Mas may tagpa to. 165. Nakita ko gabi. Ay, maganda yan te. Ay, ngayon na. Pinusutin ko yan. Lord, aging mga marites. Wala, wala wait mga badog ang peso. Uri siya, duwa, puro pang vlog. Awala na, ano, tindan mo man anapin ko. Bado. natin. Oh, ayan guys, may second option sa Antiligaya. Oh, kung... oh, mas okay yan, ante. Ibo na tayo sa dagat kung paano magsakay na. Hugas, sibuyas. Hugas sibuyas ng Hugas, amoy sibuyas. Oh, labas nyo na yung mga pangmalakasang outfit nyo. Oh, labas nyo na yung pangmalakasang outfit nyo. Sagad na yan. Ikaw ang Tiligaya. Naman tong may mga asawa guys. Mas masisiksik. Punta na kami sa dagat guys. Mag-swimming. Bao, gabi na? Oo. Tara natin sa dalawang anak niya. Spanish. Tara na. Tara na! Tara na! Kurap. Hindi ka ano? Ganito na. Bago hilain. Ganito na. Baka magkamanad doon na. Tay. O, sinong gusto magpatato? Hena. Ganda pala. Ate Unsang, lamigin ka baga sa suot mo? Braid kayo. O, yan o. Magpaganyan kayo ng buhok. Magkano pa? Alin dito mamang gusto nyo? Hair braid. Ang ganito namin 200. Ano yan? Braid. Hindi ko bagay magganyan. Bukas na lang po. Para makita. Nako, ang Tiligaya, may pangaurahan dito.
Na! Na! Sabi ng Tigaya, na! Agad to ilagayam. Ay, ng mga sombrero. Wala daw dala. Ah, ito, ganda. Oh, yan, yung mga walang attire. Walang mga outfit bukas. Balong, ito. Alay! Naibos po tayo. Yan pa, 150 lang yan. Pasok kayo, madam. Timodono. May mga walis po kami natin. Bago iwan. Okay, pili lang. Ito ang Tiligaya, oh. Sa ulunan mo. Kadami mo nang ang outfit. Pang souvenir na lang. Bilhin mo. Yung plain lang. Ito, oh, maganda. May mga print lahat. Opo. Lahat po yung may print sa Puerto Galera. Yan ate, 150 na lang yan. Magkano tong sombrero? Magkano po ito? Yan mamay 230, 200 na lang. Magkano sa'yo ay? Ibali ma'am 180 ma'am. Magkano po ta? 200 na lang. Opo. Ay, ito yung pin. Nangin na guys. Sige ate Madonna. Hindi matapos-tapos. Meron kayo small na ito. Ante oh, mga afam. Ugat. Mga plakda na, mga pagod. Mag-shopping. Ang langadan. Good night guys. See you tomorrow. Pagod na talaga. When Puyat na. nahilo kami sa biyahe kasi. Diyos ko, sigsag. Good night. Ang dalawa ayaw maghiwalay.